Good morning mga mems! December na gadjod kay tugnaw na char. Sa Pinas ron, mas malamig ang simoy ng hangin. Ag dire, murag di jud mo ma-feel ang Pasko kay di ka kakitag mga kuan ka ng Christmas tree sa gawas, mga series na siguro part sa Kuwait nga naingana pero dire sa amo wa jud. Buntag sa juron mga memes. I'm morning shift char. Oh, mao ni si Jaang buntag diri. Mingaw, unja nindot ang palibot. Ay, refreshing. Dretagi. Magandang umaga. December na, Pasko na! Malamig ang simoy ng hangin. Malamig kay uwan-uwanin. Char! Ay! Marang lipay ko kaning uwan. Tagsara ba sa diri mo uwan? Munang muwan, malipay ko, char! Good morning sa tanan! Hello mga mems! Unsaon man nato pag-uli nga uwan man? Ang ahong padyong tarasbay! Unsaon man ni pag-uli nga uwan man? Good morning mga mems! The weather for today is very tugnaw. Tugnaw kaadyo mga memes ang kabuntagon karon. Alas 6 25 sa kabuntagon mga mems. Ay! Tugnaw! Kayod na punta. Bye! Ayan. Ano ba yung video? Yes. Saan tayo punta, Day? Mga memes, makikikain ng pansit. Diska ikaw, masarap pagluto ng pansit. Di ka All nagluto. black, no excuses. Ba't di ka nagluto pansit, Day? Di, walang time. Alam mo namang pag napaka ko magluto. Saan tayo punta, memes? Sa may pansit. Hindi ka nagluto. Oh, ganda-ganda mo dito, Oo, promise. daya. Oh my goodness. Sorry for the curls. It's just fiction, no real me. So when you come back around after painting the town, you see I'm almost over you. You're such a sly one with your cold, cold heart. Me believing easy, but it tore me apart. Time heals all wounds, they say, and I should know, 'cause it seems like forever, but I'm letting you go. Now I'm almost over you. I'm almost through these blues. So when you come back around after painting the town, you see I'm almost over you. Although you love me with not illusion of so when you come back around after painting the town, you see I'm almost over you. So when you come back around after painting the town, you see I'm almost over you. So mga memes, nandito ng aking hinihintay. At siya ay si Ma'am Leona. Where are you? Where are you going? Here. Ah, you stay here in this building? I'm waiting for Ma'am Leona. Merry Christmas.
Where is Mama Liana? Where is she? Should I check a long time ago? Ito na ang aking pinakahihintay sa lahat. Ang aming magagandang supervisor. Merry Christmas! Merry Christmas! Tayo na! Merry Christmas! Mamasko lang po. Namamasko lang. O, diba? May bulalo pa, oh. Bye! Bye! Merry Christmas! Mga bye-bye! See ya! So mga mems, umuwi na sila kanya-kanya na kami pagkatapos ng kainan sa Noche Buena. Nakikinoche Buena kami sa ibang bahay. Kasi wala kaming handa. Ay, actually may handa naman. Kaso syempre, maraming imbitasyon, char. So uwi na kami kasi may pasok pa bukas mga memes. Ang lamig, grabe. So sa aranagan ng tao mga memes, liwa sa Pasko. Dagan ng tao to ah. Darita. Daghanang tao pagliwa sa Pasko, mamalit na po ni para New Year. Char. Salmiya, so asa ka sila madsinday. Napabaka ni sila dere. Ganang tao. Hello mga mems. So I'm preparing a photo for our Christmas party sa SMS. Char. Photo ka akong ikadalit nila kay wa ko budget. Unjang gabi ang among exchange gift. So party kaong kauna na ragod banding sa mga friendship. So mao ni akong giluto puto. Char. Ready na gahong dalhonon mga memes sa among year-end party. Goodbye 2025, my year to shine 2026. My goodness. Andam nagahong puto kay mao ni akong kwanta mo kila in afford. Char. Tapos agahong gift kay something green daw, so green nagaho. So naa silay madawat nga Milo og puto nga green. O dali maraba mi kabuok mga memes, upat ka badji og isa ka lucky sauce. Kay ko ani kay bro. Jakin sa mga badji mga Milo. So ag ilan na lamang buhaton ani ning tubig na laman kananay puto og Milo. Char. So ready na mga memes. Kay 5 o'clock madto nako. Char. Papunta ko mga memes doon sa hospital, doon kami makikita ni Charlene kasi ano namin Christmas party ngayon. Year-end party, Char. So pupunta ako sa hospital mga memes. Dito ako dadaan sa kabila. Ayokong dumaan doon banda sa may fountain. Kasi maraming makikita sa akin. Dito ako sa may gilid. Na may kaibol ako si Charlene. Dito kami makikita. Sabi niya traffic pa daw pero mas okay na yung mauna ako kaysa kanya. Para hindi na siya maghintay sa akin. Ganun ako. Kasi ang hirap kaya pag maghintayan kayo. So mas okay nang ako yung mauna kasi ako naman yung malapit na bahay. Siya nanggaling pa sa accommodation. Oh my God, ang sarap ng ulam. Oh my God. May puto. Mag-budal fight tayo ha, like ganito tayo. Cute nga eh! Cute to! Ang cute nila, promise. Eh, nasa sa'yo? Gusto ko nang bumita! O, ayoko pa. Ano na? Pero siya parang gusto niya na. Ay! Mamaya to impas. Reveal na. Living the dancing queen. Friday night and the lights are low. Looking at some place to go. Love play the music. Everything Dancing queen! May dalawang. Prutas, hindi! Gulay! Ganun! Ano pa ba? Artista? Hindi! Mga ganun. Lugar, prutas. Ay, wow! Wow, Sarap! ang ganda. Ang sarap. Budol fight. Wash your hands, okay? Uy! Masarap! Ay, wait lang! There's more! Sa YouTube Choy, vlogging. Parang sa Rilayat ko kayo nguha. Talbos. Hindi, oh! Ay, di ba? Tayo lang pala. Ito, galing sa akin tong ginamos. Ang sarap. Pag ano kami? See that girl, watch that
Son, Holy Spirit. Lord, salamat po sa hinahin mong pagkain namin. Itong araw na po, bigyan mo po ng lakas ang aming pangatawan sa araw na ito. At manatiling maging masaya ang aming celebration ngayon. Lord, bigyan mo din ng magandang health ang pamilya namin sa Pilipinas. Amen. Thank you, Lord. Amen. Hindi ako doon, bro ah. Kaya nga eh. Ang dami. Sabaw. Oh my God. Gutom si Joy. Di ba lang nagsalita, Joy? Okay ka lang? Oo. Nagbukas na ako. Nauna siya. Ginamos. Ginamos. Bukas kamatis, bawang, luya. Ano, it's yummy? Yummy. Subukan niyo yung anong sabaw yummy din. Wala kayo kayo. Wala kayo kayo. Yum, yum. Ay, second batch. Marami pa time for. Winner ang ginamos gikan sa Leyte. Og ang pusit winner ang buko-buko. Winner. Obos ang talbo sa Royal Hyatt. Something crazy sige pagkat kayo. Sige. Okay. Ready. Ano mo yan? Ayun. Ito. Hoy, ginawa niya effort. Ano na lang, boiled water na lang kayo, boiled water. Boiled water na lang ang ano nyo dyan, ha? Pwede na kayo makapit. Paikot. Doy, wait na Doy. Ano something mo? Ako, purple. Sige. 1, 2, 3, go! Social, time early. Dapat ano yun, pabibili ng sibuyas. Nakaiyak. Ay, naka-expired na to. February pa, February. Ano sa'yo, color? Something blue. Okay, go. Mag-face mask ka. Mag-face mask it. Sige. Sabi ko sa ang cute! Tapos Tingnan mo, ma. yung kanya ganito! Hindi man lang ganito! Nakalayo. Para sa barbero rin ganito! Hindi ba ganito sa akin kasi yung buhok ko babanggas. Wait, sabi mo lang something yellow. Yellow! Sige! 1, 2, 3, go! Golden tawin! Ayos to ah. No? Ayun! Oh, sino wina? Ako muna. Mamaya ka na. Kaya ka na sa photo ko! Ako muna. Sige. Ay, something orange. Orange! 1, 2, 3, go! Tayo! Upit ako dito sa gamit. Dito. Upit ako dito. Sa laba. Sa puti. Ang laba sa mga mukha. Sa mga dismusa. Saan mo na? Ano tayo? Red. Red. Okay, tingin. Kailangan mapili lahat ha. Okay, go! Grabe siya! Tingin. Kailangan. Okay, go! Wala na. Ano to? Senso. Incenso. Rose. Senso. Senso. Sabi natin lang isang gift nung nabili ko. Nakakatawa sa ganyan. Something orange. Nakita ko yung time. 1, 2, 3, 4, 5. Ito, incenso. Thank you. Tawa niya nung kinibili ko yan eh. Sabi ko patay. Ay, wala ko ako nag-spoon sa ano ha? Hello mga mems.
Amo pakiton sa akong gift gabi sa nabunutan namo sa mga daog namo. So paldong-paldo. Ano siya mga memes na kini. Kasi mga memes share ko lang. So kini nakadaog ko ni bro ako mo nakakuan sa raffle. Kini. Amot. Thank you bro. Jamie Diaz. Ni Liza, memes, Diaz. Oh, I love the color. Natunong din because I love black and blue. And then nagkakabul pen. Ay shawarma. Na ako da shawarma from siya. Kauno ni nato ako mamaw excited ko magpa-excited sa akong gift sa akong mga nakuha. Paldo ka sa barbecue. Thank you very much, John. Murag makasave na dito ani pangkuan ba 2 days, 3 days. Diya gahong na among nabunot sa katungkuan exchange gift na something kay kang bro, something red, tapos kang cha, Toblerone, something yellow. O kutsara nga yellow. Diyos ko, yayamanin ang kutsara ni sa mga memes. O, yayamanin. Napay-ribbon na black. I love it. And then, sabon kay Madam Liza. Sabon sa mga bakba, sa mga chismosa. Isabon ni para magbuwa. And then, kang siya, something blue. Blue. So, sakto din sa hair na ako kayo. Kanang lagas ba mo nung tagkugipon? O, di ay nakubok. Istahas mga utang. Unda mga memes. O, dapat dito kay Bro Lowy. I love it. I love the color and purple. Kay Joy Everest. Okay, mga yayamanin ni sila mga memes kay kini lang chocolate. O kini yayamanin laban. So mga memes paikag ako so mao akong nakuha sa among sa among something sa exchange gift and then naini. And then ang nakuha ko na sa daog namo sa katong Pinoy Hiniyo. Papaya, RDL lotion. And then katong sa kuan namo, katong sa tamak-tamak, dancing sa to, tamak. Diyan, ni Joy. Daog jagata sa aho asabot pod. Daog din jagata sa aho. So thank you very much mga memes. So paldong-paldo gid ko gahapon mo dito ni Godchar. Tapos mga memes, dahil ilang kuan pang kabuhayan showcase. Paldong-paldo jud ani ba murag kuan. Kabu man ni uy, di tanaw na to si kuan. Sulod. Paldong-paldo oy. Ano ha? So usa dun sa okay? Tapos usal ko na ng pagkabuhayan showcase. Thank you mga memes very much. Nakaka-touch, nakakaiyak. Ang sunod sa ilang pagkabuhayan showcase is Pansit Canton. My goodness, thank you very much. Napaka-breadstick. 3 pieces breadstick. Thank you mga memes. Okay, bro. Unja. Ako'y sabaw. Sakto ka dito. Andito. Kana na ay ganas sa hospital. Sago lang ni. Di akak. May copy ko mga memes. Pagkabuhayan showcase. Oh my God. Nakakabang na gano'n nila. Crisis ba karon na? Unja. Century 2 na. Mga memes. Or kalami. So, ready to eat na gano'n si Jack. Ang malakas ang peanut butter. Diba? So, nanatay pala man kini aman tayo kuan. Slice bread. Andala. And then, mga memes. Yun naman din importante sa tanan, no? Bugas, mga memes. I love it. Thank you very much, mga memes. Paldong-paldo, gano'n ko gahapon. Thank you very much. So, Merry Christmas and Happy New Year na lang sa tanan. God bless you all. Spread love, not war. Hello, mga memes. Naningat ng hugget. Sa trabaho. So, naningat ng hugget. Ako ang buwitan. Nagsinabong nga pinakilibutan. Nagka na si Clip. Ay, ba't ka bugat? Miga sardines. So, mga memes. Kalibre na gano'n yung mga duwaon gano'n kabuhan. Kaya kapag dito sa maka Jamaica. Tapos, Argentina pa paldo ka this year. Uy, paldo thank you Lord. Kasi yan na ni, uy. Hindi pa. Dapat kang sabihin na, miga. Di ay spicy. O di ay kuha na si Jaka ng normal. Abundak noodles. Beef liver. Abundak mga meat. Oh my God. Happy. Happy ko na again. Diba? Dakang tabang na sa itong budget. Lord. Thank you Lord. Di pa chicken flavor. Di pa pagdahan ako. Ang taon din mahurot ng mga memes. Thank you Lord. Diyan mga memes. Naiyata ka ng kaamong sa iskabo. Ihatag ka ng kuan baka ng gift. Christmas gift. So, bakit naman sila mag. Diyan na among mga naong. Jadi ako diya. Di ako diya ka na yun yung naka-green ko. Dupahan o. Dara mga memes. Di anar ako na Nara ko na Naarang kapahan na. Mablog siya. Nara o. Nara ka mga picture o mga gwapa sila. Samot na ni. Diya. Sila rin mga gara-gara. Di ba nila siya nice. So, abunta ko rin mga memes. Ug mga canned goods and noodles. Tabang ni Kaja. Thank you very much. Hello mga memes. Padong ko ilan ni Dindin. Kaya gi-invite ko ni sa mga ekonomi. Kaya naasyay dalabuad og mais gikan sa Jensan. Nagbakasyon. So mga memes, nagsakay kong bus ganina. Traffic pa. Aran daghan nagtao. Unja day mga bahog ilok. Bahog wa ko kasabot. Sus, ginoo ko kasukaon. Gatsog ko. My God. Nagdigwa-digwa. Gatsog ko di gadyon ako kaya. Biskay nakalingkod na ko sa bus. Nakatapan po kong ilok. Unja agdaspik ka sa hong lodsog. Bahong ka ng perfume betong arang kaisog na ning samot naglabad ang ay ginoo ko din ko pwede ngani. Diyos ko kasukaon ko nagandam ko sa akong magdadamag ko silupin basta sa kay bus kay suka gadzog ko naning tindog jud ko balik nagpaduol ko sa driver dito sa may
Pultahan dapat yan may basurahan dito, digwaan gajud na ho, di gajud no kaya promise. Naglaway-laway na gajud ko, Ginoo ko, grabe. No. Kamabaho ba nila? Hindi mo sa kamo mga ligo. Sorry God. Hello mga mems. Gikan ako ilan din tugnawa man. Uy, so pauli na ko. Katagubas. Matawin ako dito sa Likas Mundo. Uy, araw katugnaw. Nice weather pero tugnaw. Promise. Katang bus mga mems. Gikan ko na nung bay. Char. Di bitaw. Gikan ko sa akong friend. Ngaon may kuan. What? Hello mga mems. Ulay na gyud ta. Lisod na maghabian sa mo takatugnaw ang atong ang panahon. Hey. Thank you Lord. Narag hospital. Ulay naglaagan mga mems. Parating tugnawa. Ulay na ta. Na hospital. Nasaag kog agianan mga memes, nakalimot ko sa agianan. Di araman di ay. Ay, Ginoo ko tiguwang nagajudtan ni. December 31 na ni mga memes sa gabi so nagprepare mi sa akong kauban diri sa balay kay birthday pud ni Dja og sugat sa bag-ong tuig jang birthday is January 1 so dala na ni bag-ong tuig og birthday ni Dja so tabangan na sa hiwa-hiwa sa mga lamas mga ingana gud so mao na ni mga memes after this one nagkuan mi kanang kaon-kaon din nga tog na Happy New Year!